ako. Olala, good morning sa inyo mga friends and welcome to my channel. And today is Sunday. I'm gonna pick up my friend because we're having a lunch at Kubo'S Grill and Bar. So, yun guys, and yeah, mag-meet kami din doon ng isang friend doon sa restaurant. And drive muna ako kasi ipipick up ko yung friend ko. Samahan nyo kami sa ano guys, sa mukbang namin sa Pinoy restaurant. Nice car. Say hi to my vlog. Hello! Hindi lang si Wena. Thank you. Hello guys! Nandito kami sa Kubo'S. Oh yan guys, kung gusto nyo sa ano guys, sa dito sa Gold Coast, sa Kubo'S, meron ditong crispy pata. Ayan oh. Crispy na pata. At saka may chicken lovers. Ayan, kung gusto nyo. Dito lang yan sa Gold Coast. Diba Jonah? Yes. Oo, dito lang sa Gold Coast guys. Nagugutom na talaga kami kasi nasaan na si Wena? ando no kung nasaan na talaga yung si Wena. Okay guys, see you later. Pag nag-ano na kami, nag-order na kami ng ano, Filipino food. So ang tawag ng video na ito is mukbang. Mukbang Filipino. Filipino mukbang. Okay guys, see you. Wena, nasaan ka na? Mga 1 hour na kami, day. 1.5 day. Wala na, day. Ubos na yung crispy pata, day. Wena, kag 30 yung booking natin, day. Kaya nag-park. Yan siya, guys. Ay, ang rami ng tao, guys. Ayan. Yan siya. Waiting kami. Hello. Bakit may ambulance? A few minutes later. Ayan siya guys, yun. Ayan siya guys. Kanina pa kami dito. Anong masasabi mo sa vlog? Late ka, Day? Day, late ka. Mananalo ka ng isang bigas at saka isang case na Red Horse. Diba, John, ha? Yes. Order lang po. Okay na po sila sa order nila. Okay, I'll just repeat for their orders po. For their lunch, they want to have calamari, lechon kawali, kinalo, kaldero, canton, Diet Coke, tsaka po Sprite po. Say hi to my vlog muna. Ay po, kain po tayo sa Kubo. Yes! Sige po, I'll be back with your order shortly po. Thank you po for your Salamat. Tatlong tao lang dito, tapos 6 na baso lang, di ba, Wena? Yeah. Say hi to my vlog, Wena. Hindi ka nag-hi, ha? Hi si Jonah. Hintay ka. Okay. Yan siya guys, dito na yung calamari namin. At tingnan nyo naman yung handle, oh. Ang ganda ng handle guys, no? Para siyang Gabi.
guys, ang ganda. In fairness, ang ganda ng ano. Presentation. Presentation Mauga na nila. ay di na na-crunchy ron. Ang ganda naman ng handle. Ay, para naman yun. Pero ang tingin mo no, parang gabi. And guys, nandito na kami. Yun na yung ano namin, no? Yung order. Ayan, may pansit kanton. Pansit kanton. Merong kaldero na kanin. Ayan guys, good for 3. Good for 3 person. And meron dito lechon kawale. At saka yung favorite ko, yung kilawin. Ayan, kain tayo. Kain tayo, Juna. Kain na. Kain tayo, Wana. Lamig na. At least may Filipino na sikat ba? Kasigaran tayo lang. Mas unukit pa ni Dili Asol. Mura mang gyapon. Ano ba? Oh. Mas tagal lang to. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go. Chef Ed, guys. Ito yung chef dito sa Kubo'S. Ako po yung head chef Sir, dito. napaka-sarap ng ano niyo. Salamat po. Oh. And wala hindi ka busy ngayon, sir? Chef? Bali tapos na po yung busy oras. Sa atin, sir. Quezon Province. Kayo po. Davao. Ako Cebu. Kayo mo? Davao. Davao. Where in Brisbane, sir? Corfaru. Cleveland. Tingnan. Aldizin. Ayun, malapit na sila. Aldizin. Saan kayo nakatira dito? Dito lang ako. Makata. Dito lang. TV Patrol. Ano pala, matatransfer si Chef Ed sa ano, sa Brisbane, yung mga taga Brisbane dyan. Kita-kita tayo dyan. Doon sa ano, Cleveland, sa Corfaru. Kubo'S again, nandun si Chef Ed, guys. A few moments later. Guys is life, guys. Tingnan nyo, oh. Ubos na, guys. Tingnan nyo. May isa pa kami. Meron pa kaming isang order. And ubos na siya. Yan siya, guys. Ito na lang yung... Yan na lang yung rice namin. Ay, si Jonah wala na, oh. Jonah. Meron pa puti din. Few moments later. Another. Meron What's na naman this? kaming bagong Few moments later. order namin kaldero. Isa na naman kasi nakulangan kasi kami, guys. Mga laki kasi yung kain ng mga yung mga kasama ko dito. Maraming pista kasi. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. A few moments later. Hello guys, nandito kami sa Daiso. Ito talaga specific lotion siya. Ayan. And mura lang talaga dito sa Daiso. Kasi yung ito, 280 lang siya. Ayan. And then dito na side, yan, puro 280 lang yan guys. Almost every item is 280 nakalagay. So, ayan siya.
hours later. Hello guys, nandito ako sa bahay. Ano ko na yung sapatos ko. Napakasaya namin kanina with Jonah and Wena. Maganda yung banding namin and pumunta kami dun sa Australia Fair para maglakad-lakad kasi puno kasi yung tiyan namin. Ang ano namin guys, ang busog-busog. Napakabusog-lusog namin kanina. Thank you so much for watching. And I hope nagustuhan niyo yung video namin na mukbang sa Kubo'S. And thank you so much sa Kubo'S nga pala kasi ang napakasarap ng ano nila guys sa nung mga pagkain nila doon. And kung nandito ka sa Australia, huwag niyong kalimutang kumain doon sa Kubo'S kasi napakasarap ng mga ano nila doon. Yun guys, so thank you so much. Thank you so much guys, and don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Mitch Mitchikay, and hit the bell button guys para malaman nyo na may new videos ako and updated kayo sa videos ko. Thank you guys, have a nice day. Bye guys. Ano muna ako dito? Patos ko guys. Mahirap talaga to guys pag winter, marami tayong susuotin nyo.